guys, and welcome back to my channel. So kung wala pa mo ka-subscribe sa akong channel, please do subscribe for more videos on guitar and ukulele tutorials, math tutorials kung napag ko ay DIY projects and repairs. So guitar tutorial request na pagtaron. So ang request is Ikaw Lang Gihapon by Kabobo. So gi-request siya ni Mr. Marlex. So salamat sa pag-request sa kanta. So una to sa intro. First chord is E minor and C. So buhaton to kaduha, and after ana is G and C. So kanin G ug C mo po ni gamiton sa verse nga chords. So ang strumming nga niya is down, up, down, up, down. Up, down, up, down, down, up, down, up, down. Refrain is D. C. La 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 la. Then after ana is mo E minor o C. Then chorus G, D. Then C. Minsan sa kasakit second part is E minor. D, C. Balik sa intro. Second verse. Oh, sa maura po na yung chords o balik na po siya sa refrain o chorus. So ang next nga part niya is ang adlib after sa chorus. So sa adlib is E minor, then G, then C, kaduha o nagbalik, then mo G, unya D. So balik ta sa last chorus, then sultaning adlib. Ikaw lang gihapon ang nangyaring mga minsan sa kasakit na nayumahan magkakaroon sa katungan iyong kaming bukas. Then mag-G dire. Then balik na sa chorus. Ikaw gihapon ang nangyaring mga bisan sa kasakit nga nayumahan nadumka ka ug sa katungan iyong aura. So mo to ang kantang
Ikaw Lang Gihapon by Kabobo. So thank you for watching and see you next time.